plan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Good morning. Dito po ako ngayon sa sa Beers Burger sa Magsaysay Avenue, Naga City. Ayan po, ako na po yung ano nila. Ayan. Ano. So, located po ito sa dito sa Magsaysay Avenue, Naga City. Mga ano nila. Si Kuya. Ayan. Ayan po yung mga ano nila. Order po kayo. Ito yung mga ano nila. Space. Burger ano nila. Ayan. Ayan, motor na yung gamit nila dito eh. Ayan. Yung may sarili pa nito ay ano ni JTV katagumpay idol niya. Dito sa Magsaysay, sabi niyo Naga City. Yan, shout out sa Burn. Burger. Maraming salamat. Peace.